Merong magtropa. Oo. Pakalanan natin Oo. na Mentos tsaka Anghel. Oo. Mentos? Sa Anghel? Hindi naman sila yan. Hindi sila yan. Nakagat ng ahas si Mentos, ano? Oo. Digat to, sabi ni Mentos kay Anghel, Anghel, tulungan mo ako, nakagat ako ng ahas sa ari. Ngayon, sabi ni Anghel, huwag ka magkalala Mentos, tatawag ako ng doktor. Di kausap niya yung doktor, Dok! Yung kaibigan ko, nakagat ng ahas, anong kailangan kong gawin? Sabi ng doktor, kailangan mong tanggalin yung dugo, sipsipin mo yung parte kung saan nakagat. Bumalik si Anghel kay Mentos, malungkot yung muka. Ang sabi ni Mentos, anong gagawin natin, Anghel? Sabi ng doktor, mamamatay ka na. Hindi niya kami sipsipin. Sipsipin mo lang naman, Jill eh. Bakit di mo kaya? Malungkot pa yung mukha. Umiiling-iling pa. Ano sabi ng doktor, Anghel? Mamamatay ka na doon. Diba ito, meron ulit akong kwento. Yan! Yan. Ito, labanan ulit to ng tatlong bansa. Yan! Japanese, French, tsaka Pinas. Yan. Pilipino. Ito ang labanan nila, patigasan ng ulo. Burj Khalifa sila dinala. Ngayon, pinatalon yung Japanese, Oh my wano shindairu! Tumalon, umiilaw pa yung mata. Pagbagsak ko ba? Ina, barag yung ulo. Wala. Hindi matigas ang ulo. Boom! Ang kain niyang friend, sabi niya, what the fuck are you doing? Sino naman yung sabi? What the fuck are you doing? So yung Japanese dyan, di nakasali, patay na eh. Patay na! Yun na yung huling ano niya, nung tao na yun. Iba na yung kinuha nung Japan susunod. Tumalon, Peter Pan, pagbasa ko ba? Sabi ng mga tao! Black da, nakaganyan, bali-bali yung katawan. Oo, sabi ng mga tao, damn! Yung mga tao. Sunod sabi, yung Pilipino naman! Yan. Palakpakan! Sabi. Pilipino naman, kasi alam nila ang Pilipino talagang contender eh. Saka laging panalo. Laging panalo. Champion yan eh. Hindi nila mahanap yung Pinoy. Oh, asan yung Pinoy? Nakita nila nandoon sa may crowd. Ikaw na tatalon. Ayoko namatay yung dalawa eh. Talagang pinipilit siya. Ayoko po talaga. Mamamatay ako dyan. Ngayon sabi nung commentator, panalo ang Pilipino, ang tigas ng ulo! Champion boy! Champion boy! Panalo Pinoy! Boy, meron akong kwento ulit, boy. Oh, ano yan, boy? Eto, tangin na sobrang bangis na itong kwento na to. Kasi sa Japan, meron silang ginawang robot na nakakahuli ng mga magnanakaw. Hindi yan yung Gundam. Hindi ito yung Gundam, Ray. Yan yung Voltes 5 ha? Puta, sobrang galing. Ang robot na to, ginawa para manghuli ng magnanakaw. Ay, puta, boy, dinala sa Dinala sa Spain. Oh. Sa Spain, boy, 15 minutes nakahuli ng 15 magnanakaw. Boy, Isang minuto? ganun. Ang dami magnanakaw na Dahil ganun siya kagaling manghuli yung robot na gawa ng Japan. Ngayon, dinala sa Amerika. Pagdating sa Amerika, nakahuli ito sa loob ng 30 minutes. Medyo mas mababa kasi mababa yung rate ng doon. Oo, mataas. Ngayon, dinala sa Pilipinas. Pilipinas na naman ang Pilipinas, kasali. boy! Kasali na naman. Marami yan. Boy! Babae tayo dito. 2 minuto pa lang yung robot na nakaw na. Boy, hindi kinaya ng robot yung Pilipinas. Yung robot yung nanakaw. Maganda. Boy, meron akong kwento. Ah. Siyempre, kaka-Olympics, meron yung sportsmanship eh. Na-build na nila yung sportsmanship. Na-build na. Kasi Kasi magtotropa tagal na na sila. naglaban. Japanese, Uy. tsaka Pinoy pa din. Sila pa din? Tropa na sila ngayon, Tropa sila. Ngayon, kasi ang nangyari, papunta silang Olympics. Kaso yung sinasakyan nilang aeroplano para madisgrasya. So naiwan sila sa isang gubat. Ang kaso, yung gubat na yun, meron dong tribo. Puta, dinakip silang 3. Sabi nung leader ng tribo, sige, humanap kayo ng mga prutas nyo. Pinauna yung Hapon, itago nyo muna yung 2. Sige, Hapon, humanap ka ng prutas mo. Uy, sinanap yun. Gawa naman. May nakita siya, pakwan. Bakwan. Dinala niya, Haring Tribo, ito po ang aking prutas na nakita. Sige, suksok mo yung supit mo. Sabi nung leader. Sabi ng leader, suksok mo yung supit mo. Pag ikaw, umiling, o kahit anong reaksyon ng mukha mo, pupugutan kita. Uy, gawa. Kawawa naman Ngayon, yan. hindi pa naipapasok ng buo, gumanon yung Hapon. Pugut, sir. Puta boy, pinugutay. Ano naman, sabay na pinaghanap yung 2. Okay, hanap kayo. Eh nauna bumalik yung Pinoy.
may dala ubas, napakaswerte. Napakaswerte! Ubas ang lang. dala ng Pinoy! Sabi nung hari ng tribo, sige, isusuksok yan sa pit mo. Kapag ikaw ay may ginawang kahit anong reaksyon, pupugutan ka ng ulo. Uy, kawawa. Tinakot yung Pinoy. Dapat eh, dami ng ubas eh. Dami nun. Iniisa-isa, smooth lang, walang pagbabago sa mukha ng Pinoy. Puta, ina, nung susuksok yung uli, natawa siya. Natawa siya. Pugutan ng ulo! Pinugutan ng ulo! Yung Pinoy boy, patay boy! Doon ako nalungkot pre, patay yung Pinoy! Nagkita yung Pinoy tsaka yung hapon sa langit. Anong dinala mong prutas, sabi nung hapon? Ubas! Bakit ka napugutan? Yung liit lang nun. Boy, nakita ko yung French, may dalang durian. Natawa ako sabi. Nakita ko yung French, may dalang durian. Putay na. Ang tutulis lang. Maya-maya, putang ina, dumating yung French. Tang ina, pre, susuksok pa sa puwet. Pero ito marami na ata nakakaalam nito eh. Si Boy Tato. Ano meron kay Boy Tato? Si Boy Tato, di putang ina, si Boy Tato, lalakad siya, no? Si Joaquin. Si Joaquin. Bordado, putang ina, lalakad siya ganyan. Eh, nabangga siya nung nung isang lalaki. Sabi ni Joaquin, hindi yung bago nila. Ako! Si Boy Tato. Maangas! Nakikita mo ba itong tattoo na to? Ito ang tattoo ng Agila. Agila. Ito naman, sa tiyan ko. Ito ang sawa. Pag kinain ka nito, puta, ubus ka. Angas. Maangas! At ito na sa bandang gilid ko, ito ang pinakamalaking buhaya, mas malaki pa kay Lolong to. Sabi niya ganun. Di po tayo na medyo parang di nasisindak. Di nasisindak yung nakabangga eh. Nag-flex! Pa! Gumanon! Pag nakita ko yung braso ko, sinlaki ng mundo! Sinlaki daw ng mundo. Mas malakas. Mas malakas! Putay, na ganun pa naman kalaki braso. Sinlaki ng mundo. Lakas mo talaga nun. Dinayayabangan siya, di ba? Ni Boy Tato. Oo. Ngayon, yung nakabangga, naglabas ng baril. Pak! Ano yung tattoo mo na yan? Nanginginig pa? Sabi nung ni Boy Tato, sisiw. Sisiw yan. Sisiw lang yan. Balita ko pag kinain ako niyan, talagang ubus ako eh. Uod. Uod po. Sabi niya. Sabi mo kanina, silaki ni Lolong yung malaki pa kay Lolong. Butiki. Butiki mo na. Balita ko yung braso mo, putang ina. Sinlaki ng mundo eh. Pag nilabas mo eh. Hindi po mali kayo nang narinig, sinlaki po ng munggo. Ito, pagalingan humiwa. Competition to, world tournament. Mga kalahok, Japanese, French, tsaka Pinoy. Ngayon, unang contestant, Japanese. Nilabas yung niya, samurai niya. Paglabas niya ng samurai niya. Yung langaw, boy. Bumagsak. Putol yung pakpak. Palakpakan yung mga tao. Sabi nung French, ito pa ka. Sabi nung French, nilabas niya yung espada niya. Pagano pa na, putang ina boy, naputol yung ulo ng langaw. Palakpakan yung tao. Mas magaling ka. Sabi nung Pinoy, tangina nyo. Nilabas yung yabe. Putang ina, pagkayo. Wala, yung langaw, dire-diretso lang lumilipad pa rin. Bakit? Boo! Sabi ng mga tao, tangina, kunin nyo yung magnifying glass nyo, tignan nyo yung lamok. Tuli na yan. Meron pa isa! Ito, padugyutan naman. World competition ulit ng padugyutan. Sabi yung mga word competition. Anong year ba yan? Ayan, boss, Anong year ba yan? 1572 pa ito Yan. Nakala. Japanese boy. Oh. Tsaka Japanese French Pinoy kasi. Siyempre. Japanese no. Ginawa ng Japanese, sinubad yung sombrero. Puro nana yung ulo. Sinigang. Padriyan niya eh. Padugyutan. Sabi nung mga crowd, yeah! Shit! Pero palakpakan. What the fuck? Chauri ko na ska! Gagano pa. Orianda! Ibig sabihin nakakadiri daw. Sabi nung friends, what the fuck are you doing? What the fuck are you doing? Ganun naman yung lyrics
yan! Sila ba yan? Matik yan! Yung linyahan nila, ganun lang lagi. Putang ina, ginawa. Sumuka? Parang exorcist, boy. Oh, shit! Grabe, makatama naman. Yan! Sabi ng Pinoy, tang ina nyo. Uwi, sabi niya. Ginawa ng Pinoy, pinag-aalo yung suka tsaka yung nana, tapos ininom.